Ay, ano kayo? Wala nga di ka lumangkit din kakagbaling ang huda. No. Para naman dun sa mga nakulam o nasaniban, yung mga masamang spirito, meron siyang ginagawang ritual. Bali, dinadasalan niya muna yun. Dadasal muna siya, tapos kukuha siya ng 3 pirasong butil ng bigas eh. Tapos yun, ilalagay niya sa tubig. Yun, malalaman na yung resulta kung naengkanto ba sila o hindi. Lisipay lang ako, lisipay lang. Nampay. Makapagdagamot ka? Kano pa niya nagkasta? August August na. Kanya tirong nomor niya. Lo mismo. Nagkakita ng mga mismo ako kasi basit lang. Apa niya di bro? Ate ko. Jaya chan or ano niya sumbay. Niya tinasakit nga marik na. Variansis. Data. Nakaro di sakit na. Uray tata, sanipay. Iya, pasyon na akong tugaw talaga nag-tugaw. Makakita ko mga taon ko, pati sa pati ako. Nabuhay ako nagtugaw man. Nagtugaw man. Nang nagtatarik na. Bumas yung wis. Galaw ka na. Sige, galaw mo. Jadi mareklam dan nakit, maksud kami, eksaka. Unikat sa uka. Eksaka. Hindi may advice ko mo. You need to do this like this. Lukatam tapuso, and then let God to enter and stay into your life. That is the number one. Ati nga may nadanakan na nga gamod. Yeah. Han nga sakit na yun, ano di ka taramid kita. Dahil dyan nakan na, so yung timangkan dito. Dahil dyan bagat nga agas mo siya kita yun. Ako matunaw na ito. Adi aramid kita o na medisina ti doktor, nagkontrada. And then, dahil dyan pa nagkontrada, nagpormar ti toxic kuno
gamot di siya una nagdimakkel nga dimakkel. So dahil uterus na, uno dahil pag-isbuan na napektaran ta dimakkel lagi dahil organs na gapo dahil kinan na. Laman. Sige. Sila nga pala yung mga manghihilot ni Apo Lakay. Gumagawa nila to bago isa lang kay Apo Lakay. Tapos yun gagamitin na ni Apo Lakay. Luto mo sa kapag mo, pinapay sa. Well, I'm Mrs. Francis Guerrero Ramos of Candonilo Sur, and there was a time that I heard of Apo Lakay mission. So I came. I heard from my daughter. She was so worried, an Australian citizen, and she is at Australia at that time, telling that she was really hard up with the preparation of the operation for the food because it is sort of flat-footed, which she even tried to have it cured in orthopedic in Banawe, but they did not. So she went to Australia and had it to the specialist for ortho doctors. And she said that, Mama, I need an amount which is enough to build a big construction in the Philippines. So I was worried then. I came immediately to Apo Lakay. And immediately, he said, Apo Lakay said that I will call immediately also, all the word immediately, to call my daughter not to go for operation, but just put peras that she will slice and put on the food every night. So she tried, and after 2 days, she called me up and she said the food was all right. Then another, on the 5th day, I think, she said that she could walk well already. So she went for that scheduled day, and she said that, Mama, my doctor was so happy that he saw me not limping anymore, and she doesn't need to undergo operation. So it's a miracle then, because it was just through communication with cell phone that Apo Lakay had, the advice that Apo Lakay had given me to tell her. And I thank the good Lord because the Lord made Apo Lakay an instrument. That's why I believe really in Him. Ako po si Melda Casinova na taga Candon. Dating may sakit na sa matres. Almost 1 year ako, doktor, ospital, lahat-lahat. Pero wala rin lunas sa doktor. May nakapagsabi sa akin po na pupunta ako ng Santa Maria kay Apo Lakay. May nakapagsabi sa akin na samahan kita, ganon. Pumunta ako, tapos siyempre daming taon eh. Takot ako. Saka nanginginig ako sa yung sakit ko na eh, talagang as in, ako yung mahinang-mahina na 78 ang number ko nun. Pumunta ako kaya lumapit ako, sinabi ko yung problema ko. Sabi naman niya, walang problema yan, basta malapit ka lang sa Diyos. Yun ang unang sinabi niya. Paghawak niya ganun sa akin, sinabi niya, ganito lang ang gawin mo. Basta yung sinabi ko, dapat gawin mo. Huwag mong kakaligtaan. Binigay niya yung gamot ko, yung powder lang, at saka subosob. Tapos yung, hindi ko alam yung mga, 3 klase lang yun. 3 days lang. Yung sakit ko sa mga mahigit 1 taon, doktor at saka hospital. 3 araw lang nainom ko yung gamot ko, tapos na wala na akong sakit, lahat. Kaya nagpapasalamat ako sa kanya. Rin ganyak, hindi
tinili ka, hindi na minsan, tata, pinakarwang mo na. Umimbag ko ano saan. Pakitam day day. Yan. Oh. Paimbaga mo na saan. Sa sana.